You guys, welcome back to our channel. Please don't forget to like, comments and subscribe to our YouTube channel. today So we're gonna take we're gonna take the kids to the playgroup today, um, every Tuesday and Wednesday. So Tuesday it takes us 30 minutes drive and it starts from 9.30 to 11. And starts at 9 to 10.30. So, oops, nakalimutan ko yung sapatos ko, guys. So, akit naman ako. So, I'm gonna wear boots today kasi medyo malamig. So, yung Wednesday playground namin is dinadala namin dun si na para ma -film, fama, para ma-familiarize niya yung lugar kung saan siya papasok ng prep or school next year. Important to yung playgroup guys para ma break yung routine um like dalhin sa park or sa bahay lang playgroup it allows children to try out new toys and activities learn how to play with other children and learn how to interact with adults other than their parents it helps also to, v to develop their social skills they need for school And hindi lang siya maganda sa kids, di maganda din siya sa mga parents or caregiver ng mga bata kasi nakakamit sila ng um, new people. Tapos alam nyo yun, yung pang may kachikahan, baka maging ka-friend nyo pa, maging kang-hangout nyo. So it's good for child, it's good for kids and parents. Hindi kasi same sa atin na paglabas natin ng pinto may kachismisan kachismisa na tayo, yung anak natin may kalaro na agad kasi may mga bata sa labas ng kalye, tsaka may tao dito kasi ano eh, ang bihira lang na may makita kang bata sa labas na, na, naglalaro at tsaka hindi or bihira ka lang makakita ng tao na nasa labas na, na nagchichismisan, Bale, sa loob sila ng bahay nagchichismisan. <laughs> Pero seryoso guys, um, karamihan sa mga tao dito, sa umaga ay nahatid nila yung anak nila sa daycare, sa kindy, sa school, and then diretso nila sa work. And then after work nila, susunduin nila yung anak nila, tapos always sa sabahan nila, maghapunan, magrelax And then sa susunod na araw, gano'n na naman. So wala talaga silang time sa mga extra na ganyan-ganyan kasi wala eh. busy lagi makanya kanya buhay ganon the story behind thai penang chicken curry so i have a friend i met her at the play group she's from thailand she's a thai and and then we were talking about food and she said her kids love this curry and i'm like i get a hook and i'm a food lover and i love to eat and i was like i must i must try that so I looked it up, and the first time when I made it, I used 275 ml of coconut cream and 275 ml of coconut milk. Since I didn't have palm sugar, so I used brown sugar. Oh, it was so good! And then the next time I made it, this time I used 400 ml of coconut. Milk. The difference from the first time and the second time that I make it is that the first time was creamier than this the second time, but it's so delicious and it's easy to make. Here we go guys, malapit na tayong makarating sa ating paruroonan. Andito na tayo sa park lang kami dito. And then, nasa loob siya ng church. Um, usually, may attendance fee for since na ng pandemic and after pandemic Naglibre nag siya So this year lang nag-start yung attendance fee ulit So pag isang kid Pag isang kid, nasa 135 pesos yung babayaran Pag pamilya naman, nasa 175 pesos yung babayaran At, at pag bata naman na isang taon pa baba Libre na rin siya So, ito yung it, mga activity na ginagawa na today. Um, bawat week, iba-ibat, iba, iba't ibang mga activity yung mga ginagawa. So, papakita ko sa inyo yung mga activity na today. So, ayan. Music area. Ayan, jelly. And then, my kinetic sand. Umuwi na kami dito. Dinala rin namin sila sa park para doon sila mag ano, snacks sa park. Sa so, pag-uwi ng bahay, gumawa na rin ako ng spring rolls. So, ito na yung ingredients natin sa Thai Panang Chicken Curry. So, dito naglagay ko ng half cup of coconut milk. 1 tablespoon ng paste. Kung gusto mo ng mild, kung gusto mo ng spicy, gawin mong 2 tablespoon. Tapos, nag-add ako ng brown sugar dito. Tapos, nilagay ko na rin yung, yung curry leaves. So, mix-mix lang. Hintayin ko lang malapot yung sauce. And then, ilagay ko na rin yung chicken breast natin. So, ayan. Nakita nyo na um, medyo malapot na, malapot na yung sauce niya at um, medyo dry na. So, i-mix lang natin yung chicken. I-coat lang natin yung sauce sa chicken. So, i-mix lang natin lahat yan. Tapos, ang galing ng chef ko, no? Lagi akong tinutulungan niya magluto. And then, ilagay natin yung natitirang milk at maglagay tayo ng 1 tablespoon of fish sauce. At inaan lang natin yung apoy. Mga 10 minutes, luto na yan siya. Takpan natin, ay inaan yung apoy at luto na yan after 10 minutes. Para tender yung chicken natin, kaya kailangan mahina lang yung apoy. So that's it. That's it for today. Ito yung Thai chicken panang curry natin. Hope you like our video today and please don't forget to subscribe, likes and comments and hope to see you soon. Bye.